Hey, what's up guys? This is After Review. So today, magigame test naman tayo dito sa Redmi Note 10. At maglalaro ako ng 6 na games. At yun ay tatry natin ng mga high settings. Or kung di kakayanin, lalagyan lang natin sa low to medium. Ayan, at ito yung mga games na lalaroin natin. Mobile Legends, Asphalt 9, PUBG Mobile, COD, Wild Rift, and NBA 2K20. So tara guys, maglaro na tayo dito sa Redmi Note 10. Let's go! Okay, so ang una natin lalaroin ay NBA 2K20. Then, tatry natin yung settings na high at saka ultra high settings dito sa NBA 2K20. Kung magiging maganda ba ang performance dito sa Redmi Note 10. So ito yung magiging settings natin dito sa NBA 2K20, naka-high at saka ultra-high settings. So ayan guys. So lalaroin ko muna lahat yung 6 games na naka-install dito sa Redmi Note 10 and saka ako magko-comment sa huli kung ano yung naging performance ng lahat ng yon na naka-install dito sa Redmi Note 10. So, pangalawa naman nating lalaroin is Asphalt 9 at ang magiging settings natin dito sa visual quality, high quality settings. At yun. At ang pangatlo nating lalaroin dito sa Redmi Note 10 ay PUBG Mobile. So, ang magiging settings natin dito sa PUBG Mobile ay naka-HD at hindi pa available yung HDR hanggang sa pinakamataas sa settings. At saka frame rate natin dito ay high. So, yun lang yung magiging settings natin dito. So, pang-apat nating lalaruin ay CODM or Call of Duty Mobile. So, magiging settings naman natin dito sa Call of Duty Mobile ay high ang graphics and ang frame rate nito ay very high. Na-try ko na kasi yung very high sa graphics and max dun sa frame rate. Medyo naglalag tayo dito. So, ginawa kong high lang at saka very high yung settings. At ang panglima nating lalaruin ay Mobile Legends. So, magiging settings natin dito guys ay naka HDR mode on and then ultra high settings. Ayan. So, makita natin dito yung performance ng Mobile Legends dito sa Redmi Note 10. At ang pang-last nating lalaruin guys ay Wild Rift, League of Legends. At ang magiging settings naman natin dito ay ang resolution, naka-high. And then 60 FPS, then yung quality, naka-high din. At yun. So yun nga guys, dun sa 6 na nalaro ko lahat, okay naman, playable naman siya lahat. And unahin na natin yung NBA 2K20. Sa NBA 2K20 guys, napansin ko lang, medyo hindi 30 FPS yung galaw ko. So mas magandang pababaan nyo ng konti yung clothing or yung player, gawin nyo lang high para mas smooth yung galaw nyo. Or kung gusto nyo ng 60 FPS yung galaw dito sa NBA 2K20 pagdating sa Redmi Note 10. Then sa COD naman at saka sa PUBG Mobile, okay naman parehas. At kahit naka-high yung graphics, hindi ko masyadong nararamdaman yung frame drop. Pero dun sa COD Mobile, so binabaan ko ng konti yung settings natin dun kasi naglalag ako ng konti. And merong frame drop dun sa COD Mobile. Sa MOBA games naman, sa Wild Rift and ML, parehas naman okay, playable. And ayoko lang sa ML talaga guys, kapag hindi stable yung net mo, eh merong yellow ping talaga. And wala man akong naramdaman kahit ng frame drop. And di katulad sa Wild Rift, kahit lag ka, dire-diretso pa rin yung laro mo. At yun lang napansin ko sa mga MOBA games. Sa Asphalt na naman guys, okay na okay yung Asphalt 9. Kaya lang merong konting frame drop. At nagulat lang talaga ako dun sa graphics nung Asphalt 9. Kitang-kita ko talaga eh. Lalo na dun sa Nitro. Kitang-kita ko talaga yung effects nung Nitro guys. At saka yung iba pang mga effects dun sa Asphalt 9. Then kung mapapansin nyo guys, lahat naka-open yung ating games dito sa Redmi Note 10. At medyo uminit lang siya ng konti. At huwag nyong gagayahin yon para iwas na rin sa AMOLED burn. At mas maganda kung bibilin nyo ay 6128 kasi ito ay 464 lang. At sinubukan ko lang i-maximize yung performance nito para makita kung lag ba siya or delay or meron. So far okay naman lahat, playable naman kahit naka-open lahat yung mga games dito sa Redmi Note 10. So hanggang dito lang guys, this after reviews for more upcoming phone and unboxing. Please like, share and subscribe and click the bell button para lagi kayong updated.